Lockdown sa munisipyo ng Calasiao extended hanggang August 31. Ang detalye sa report ni Claire Lacanilaw. Mula sa Baguio City, umuwi sa Calasiao, Pangasinan si Gino Kawili upang magproseso sana ng voters ID sa tanggapan ng COMELEC na nasa Municipal Hall Building ng bayan. Kahapon sanang takdang pagbubukas ng munisipyo matapos pansamantalang isara noong August 13 dahil sa ilang empleyado na nagpositibo sa COVID-19. Pero pinalawig ang lockdown sa munisipyo hanggang August 31 matapos madagdagan ng bilang ng empleyado na tinamaan ng virus. Parating ko lang kahapon, tapos sinabi nila lockdown. Wala. Babalik ko lang pala. Meron kaming satellite office, especially yung sa mayor's office, yung mga kailangan kumuha ng cedula and special permits, and also yung sa SPAS assistance. Meron kaming satellite office dito sa Poso ngayon. Doble rin ang pagigpit ng otoridad sa mga pampublikong lugar tulad ng pamilihan. May ilang mamimili pa rin kasi na nagbabaka sakaling makapasok sa pamilihan kahit nalabag sa age restriction. Hindi ko alam yung ganun eh. Basta-basta sinabi nila lockdown daw. Tayo po ay tumalima sa ating mga pinapatupad na health protocols upang maiwasan po natin ang patuloy na pagtaas ng nasabing virus. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.